May malaking alimango. Suga-suga crab. Grabe. Yan o. Grabe ang laki. O yun, may idol o. Malaki nga. Yan o. Yan, malaki nga may idol. Yes mga idol. Mga idol, magandang umaga po sa inyong lahat. So magpapandaw na naman tayo ngayon ng mga bubutrak. Mali dyan yung papandawin natin 10. So tara mga idol, update ko kayo mamaya pag nandun ako sa spot natin sa pinaglatagan. So yun mga idol, yung unang trap natin dito natin papandawin dun banda. Hindi nagalaw yung pain mga idol. Wala. Hindi nagalaw yung pain no. Isdang tambasakan yung pain. Ang lalaki pa naman ng pain ko mga idol. Baka may naglatag doon sa baba. Doon banda. Mga idol, ito yung pangalawa natin. Meron mga idol oh. Good size. Pang ulam. Pang ulam mga idol. Pandagdag sa ulam. Kasi mahal ngayon ng mga isda. Mga idol, pangatlo natin. Nakita ko agad na meron kasi nasa taas siya kanina tapos biglang bumaba. Kinakain pa niya yung pain. Medyo malaki ito mga idol oh. Tinatangay niya yung pain. Ayos, malaki mga idol. Yan oh. Malaki. Pang ulam na. Kahit malaki talagang pumasok mga idol, hindi agad nauubos yung pain kasi malalaki. Ang lalaki ng pain ko. Mataba mga idol. Ito yung pang-apat natin mga idol. Wala. Wala sigurong alimango dito banda. Sinira na naman siguro ito mga idol. Walang huli. Wala nang pain. Parang may gumagapang sa loob mga idol. Maliit na alimango. Masyadong maliit mga idol. Ano? Kakawalan natin. Yan mga idol, pinakawalan ko na mga idol. Yan dyan siya mga idol sa may tubig. Dyan. Kunti lang yung bawas ng pain no, sa may buntot lang. Ito na yung umuubos ng pain ko palagi mga idol oh. Yan oh. Grabe ang laki. Ang laki mga idol. Hindi pa rin nakaubos ng pain kahit malaki na yung pumasok.
mga idol, stitch lang. Dalawa. Suga-suga karab pati ano. 5 ano. Stitch lang mga idol, dalawa pa yung papandawin natin. Sana makadali pa tayo ng malaki. Ito yung pang-siyam natin. Yan ko lang, mayroon ba? Parang may gumalaw sa loob. Wala na rin pain. Wala nang pain pero walang huli. Bakit na naman kaya? Dalawang bobo yung walang huli mga idol. Tapos ubos na rin yung ano, pain. Mga idol, ito yung isa natin. May malaki din. No? May gumagalaw mga idol. Nakikita ko malaki din. Oh yun mga idol, malaki nga. Yan o. Yan, malaki nga mga idol. Ayos mga idol, nakatatlo tayong malalaki, medium. Ayan mga idol. Oh, malaki din oh. Nakatatlo tayong ano, medium size. Ang tataba mga idol oh. Ayos. Matagal-tagal kasi tayong hindi nakapaglatag. Kaya nakadali na naman tayo ng malalaki. Sige mga idol, mamaya na lang sa kubo. Yan mga idol, dito na tayo. Yan mga huli natin. Nakadali na naman tayo ng malalaki, 3. Ito yung isa. Ang tataba talaga mga idol ng alimango. So yan mga idol, hanggang dito na yung video natin. Salamat po sa panonood. Huwag niyo pong kalimutan mga idol mag-subscribe. Pakihit na rin yung bell icon para lagi kayong updated sa aking mga upload na video.